Magandang araw, oras na para sa pinakabagong balita sa lagay ng panahon at sa mundo ng science and technology. Ako po si Jel Miranda and we welcome you to DOSTv, Science for the People. Nakipagtulungan ang National Swine and Poultry Research and Development Center, Bureau of Animal Industries of Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources, Research and Development ng Department of Science and Technology upang i-develop ang ITIK Pinas, isang lahi ng itik na mas pinaunlad ang kalidad, mas mataas ang produksyon at matatag ang supply ng balut at itlog. Alamin kung ano ito dito lang sa Sinesiyensya. Nag-start tong farm 2010. So nagtayo lang kami ng isang building na native yung chop suey ducks kung tawagin. Then from then, ginagawa namin siyang, pinaprocess namin yung itlog niya to balut and penoy, salted egg. Ngayon nasa 15,000 yung ready to lay namin. Nag-umpisa kami sa ITIK na 1,500. Eh di nung primero, natatakot kami. Sabi ng mister ko, itlog ba talaga yan? Sabi ko, ewan ko, basta araw-araw andun kami. Hanggang umitlog ng isa, dalawa. Tapos nakailan na yon, ay medyo siguro mga 5,000 na. Tuloy pa din kami sa broiler. Eh nung bagyuhin nga, nawas out lahat yung aming broiler farm. So, ipinagpatuloy na lang namin ang ITIK. Bali, 20 years na ako nag-iitik. Kung nung nag-start ako, 1,000. Nag-start ako nung way back 1995. Parang ang tagal ko nang nag-itik na mga 2,000, 3,000, 5,000 yung itik ko. Mga hanggang 2005. Sa ngayon, ang itik ko more or less 80,000 heads. Well, the ITIK Pinas that we have now is an output of a DOST-funded project that was implemented by the National Swine and Poultry Research and Development Center of the Bureau of Animal Industry in Chaong. The ITIK Pinas is developed from our traditional native Pateros layer ducks. What the project did was just to implement a systematic and organized breeding and selection of ducks to produce lines that are, called breeding prototype. Ang ibig sabihin po noon, breeder ducks, lines of breeder ducks that would produce offspring that are similar to the parents. Now, the importance of that is when we have breeding prototype population of layer ducks, they will be better to use in building business enterprises because the production performance would be predictable and the product quality would be consistent. Predictability of performance is very important to producers
because it is only when the productivity would be predictable, it would only then that the businessmen would be able to project how much potential income would they be able to generate, and when would the income be coming in terms of the production cycle and the time. Ang gusto natin ay mapataas yung average egg production. From the average ngayon ng industry na 55% or 201 eggs per duck per year, gusto nating pataasin yan to 70% or additional 50 eggs per duck per year. Ang duck industry natin, primarily, ang product niyan is balut and salted eggs. So, used to be napakalaking industriya, mayaman, maraming nag-engage na farmers. Suddenly, nagkaroon ito ng downtrend in terms of inventory saka production. Because of maraming bagay, pumasok yung nung middle of 2000, yung scare ng avian influenza na hindi naman nag-flourish, tapos mataas ang mga production cost. So, eventually, muntik nang bumagsak yung industriya ng ducks. Nung araw na ang pag-aalaga ng itik ay ginagamit lang natin yung mga murang pagkain. Subalit ngayon, marang mga 2010, na gumamit na tayo ng mga pagkain na premix, no? At nakataas ng inputs natin. So ang mga farmers natin nahirapang makahanap ng dagdag kita dahil doon sa mataas na halaga ng mga inputs, especially nga yung pagkain natin. Actually, nung araw, ang pinapakain lang natin, darak, snail na galing dyan sa lake, tapos binibigyan natin ng konting isda at pinapagala natin sa bukid. So doon, maliit yung puhunan ng ating mga farmers. So parang okay pa sa kanilang alagaan yung itik natin. Subalit ngayon, nakadevelop na nga ng technology pa ang mga private sector natin sa paggawa ng mga commercial feeds natin. Ito na nga yung mga duck layer, no? Yung mga mix na to. Subalit nakataas ng inputs nila. Kung mayroon kang mahal na inputs at hindi sumasabay yung produksyon ng itik mo sa dami ng itlog, nalulugi yung farmers. So, gusto nating iangat din yung kanyang performance sa pamamagitan ng tamang pagpili ng magagaling na mga itlog at tamang pagpapalahi na kayang sumabay doon sa mataas na inputs na naibibigay ngayon sa pag-aalaga ng itik. So yung stock ng ITIK Pinas natin, so nag-started kami noong 2012, nag-isa kami ng itlog na more about 3,500. So it consists yun ng 1,700 na black, and then yung umaabot ng 2,000 yung itlog na pinisa namin sa brown. Si ITIK Pinas itim, saka si ITIK Pinas brown. So after naman mapisa yun, so nakapag-produce kami ng 700 na ducklings dun sa ITIK Pinas itim natin. And then almost 1,000 na ducklings dun sa ITIK Pinas kaki natin. So doon kami nag-start. So meron kaming individual experimental pen. And then kada pen, may nakalagay kami doon na 5 female at saka isang male. So umabot kami ng 128 experimental pen. Na yun yung dami ng itik. Doon sa nag-i-exist na traditional strains po na or mongrel type na breeds ng mga ducks or layer type ducks, pinili po natin in coordination with the private sector, yung ating mga private raisers partners, kung alin ba usually yung nakikita nila na magandang mangitlog. So based on their inputs, nagpumili tayo sir ng 3 kulay mula dun sa marami. So kumuha tayo ng itim, kumuha tayo ng kulay brown, and kumuha tayo ng white. So dito nagsimula na itong mga to ay pinag-aralan yung kanilang performance doon sa station ng Bureau of Animal Industry sa Chaong, Quezon. So after 1 year nung data collection namin, so top 50% lang yung pipiliin namin from dun sa 128 pens na may mga lamang animal. So from that, yung kalahati o yung top 50%, yun lang yung pipisain namin na itlog. And then after nun, kung mapipisan yun, bubuo ulit kami ng mga family. Ilalagay ulit natin dun sa 128 pens, consisting ng another 5 female ulit, then 1 male. So after nun, after 1 year of egg collection, so top 50 ulit din yung pipiliin natin. So every year yun lang yung ginagawa namin para ma-select namin yung top performer dun sa mga itik. Yung kanyang egg production, nakita namin
namin na may kaunti siyang advantage with regard sa laki ng itlog. Medyo malaki yung kanyang weight, bigat siguro ng itlog na kanyang napoproduce, pero comparable pa rin naman doon sa ibang strain or yung lahi. Marami siyang mga itlog, more than 90, siguro I would say yung kanyang peak is more than 99%. Pero yun, tumatagal lang ng mga ilang araw. May record tayo dito sa ITIK Pinas itim na in 12 weeks, nangingitlog siya ng more than 90%. So 12 weeks meaning mga 3 months. 3 months siya na more than 90%. Two pure lines were developed. Una is ITIK Pinas or IP itim. Yung kulay brown is IP khaki. From the pure lines, accidentally naggumawa din kasi ng study ang Bureau of Animal Industry na pinag-combine yung dalawang pure lines, and we developed the hybrid now called as IP Kayumanggi. Ito yung mga bagong hatch ng ITIK Pinas. Ito yung ITIK Pinas na khaki, and then yun yung ITIK Pinas itim. So ito, inire-rest lang to. Ang susunod na gagawin dito is sexing. Pipiliin niyo yung babae sa lalaki, bubukod na. Then, bukas ng gabi, itatransport na to sa Zamboanga City. Order kasi ito ng mga farmer na nandun, na gustong magkaroon ng lahi ng ITIK Pinas. So actually, consultation natin ito sa private sector. Ano yung nagiging problema nila? So na-identify nga natin yon. At saka tayo nga bilang in charge dito sa center na to, isa sa nagsulong para mapondohan yung proyekto for the development ng ating egg type na ducks sa Pilipinas. Advantage nila kapag ITIK Pinas yung inalagaan nila. Yun na nga kasi kung ikukumpara natin dun sa ITIK na inaalagaan ngayon ng ibang mga farmers, dun pa lang sa egg production performance, ang layo na ng pinagkaiba. Kasi sa record na nakikita namin sa iba, 55% to 60% lang yung 1-year egg production nila. So kapag gano'n yung egg production na nakukuha nila, lugi sila. Ngayon kung aalagaan mo si ITIK Pinas, since maganda na yung breed, na-develop natin yung breed, napili natin yung mga ITIK na maraming mga itlog, so more than 70% yung egg production na makukuha nila in a year. At the same time, yung mortality rate mababa kumpara dun sa itik sa labas. Comparison pa dun sa dalawa, yung mga itik kasi na hindi na-select o hindi itik Pinas kung tawagin, o yung mga mongrels na itik na tinatawag natin. Sila kapag ginrow mo sila, yung variation sa katawan nila, yung body weight, ang laki. Meron diyang hindi umaabot ng 1 kilo o meron lumalampas ng more than 1.5 kilo. Which is yung mga ganun at the age of 18 weeks mo siyang inalagaan, supposedly dapat iitlog na siya eh. Ang duck industry kasi sa Pilipinas, maraming natutulungan in terms of livelihood. Base sa datos natin sa yung PSA, yung Philippine Statistics Authority, merong almost 500,000 families ang natutulungan nito through livelihood. Either nagre-raise sila ng ducks, either nagpo-process sila ng products ng ducks, like salted eggs and balut. So very important ito, and especially yung balot natin, kino-consider natin ang isa sa mga ethnic food ng Pilipinas. Sa ngayon, ang ITIK Pinas ay tuloy-tuloy na pinaparami natin sa station ng Bureau of Animal Industry, National Swine and Poultry Research and Development Center sa Chaong, Quezon. In addition to that, meron tayong 4 na farmers na nagpapatuloy ng propagation nito. Isang farmer natin ay makikita sa Santo Tomas, Batangas. Meron tayong partner na farmers na nagpo-propagate nito sa Saragossa, Nueva Ecija. Meron din sa Calamba, Laguna, at isa sa Candelaria, Quezon. Siguro nga, sana pagdating ng panahon, ito lahat ITIK Pinas na. Wala nang native ducks. Puro ITIK Pinas na lang. So, pag nangyari yon, mas mataas ang production namin. So, mas malaki yung kita. Sana patuloy po kami suportahan, kami mga duck raiser, hindi lang po dito sa Quezon, pati po sa buong Pilipinas. Sana po ay pagpatuloy nila ang kanilang napakagandang adhikain para sa amin. Huwag silang matakot na mag-ITIK Pinas kasi mas maganda ang kita
At saka parehas din laang naman silang alagaan. At bukod pa doon ay nakakasiguro tayo sa breed ng itik. Kasi nga walang breed yung ating itik, samot-samot. Merong parang may lahi natang Peking duck, may lahi ng kung ano-ano. Ay sa ITIK Pinas ay sigurado kaya mag-ITIK Pinas na para mayroon pati tayong sariling atin. Agapay Project ng DLSU ipinakilala sa isang symposium. Nag-organisa ang De La Salle University o DLSU Biomedical Devices Innovation and E-Health Research Group sa tulong ng University Research Coordination Office ng Interdisciplinary Research Symposium bilang pagtatapos ng Phase 1 o ang Prototype Development ng Agapay Project na dinaluhan ng mga kinatawan mula sa DOST PCHRD, UPPGH, Philippine Biomedical Device Innovation Consortium o Biomedic PH, DOST Science and Technology Information Institute at ng Lasallian Community. Ang Agapay Project ay isang robotic exoskeleton for upper extremity rehabilitation na matagumpay na dinevelop ng Agapay team mula sa DLSU sa pangunguna ni Dr. Nilo Bugtay, na pinondohan naman ng Philippine Council for Health Research and Development ng Department of Science and Technology o DOST PCHRD. Ang 3D printed rehabilitation device na ito ay maaaring suotin upang makatulong sa paggalaw ng upper extremity. Ginawa para sa mga Filipino post-stroke at injured patients, ang Agapay ay layong magbigay ng cost-efficient at high-performance rehabilitation system na ligtas, komportable at madaling gamitin tuwing therapy session. Technology is a very dynamic life force that continues to evolve. And as the years pass, we see that it evolves faster and faster. In the past decades, we have seen significant advancements and innovations in technology. More and more, we see science fiction become science fact. This advancement in technology is also seen in the medical field. It is with this realization that I have set my sights on the quote-unquote high-tech when it came to research. For I knew that research would be part of my residency training. Even before I was accepted in the Department of Rehabilitation Medicine at the Philippine General Hospital, I was already thinking about what my research topic would be. True enough, when my admissions interview came and the consultants asked me what field of rehabilitation I was most interested in, I answered robotics. I vividly remember the first time I met Dr. Nilo Bugtay and Engineer Paul Baniked, along with the rest of the Agapay team. I was in my second year of training, and in the middle of seeing patients, our chairman, Dr. Jose Alvin Mojica, called me to our department office. After writing my orders, I quickly rushed to the office and I was surprised to see a team of engineers. That was the day I was invited to be part of a consortium that involved engineers and doctors working together to invent machines that would help patients in the Philippines. Together with Dr. Mojica, we worked closely with our engineer collaborators as we shared our knowledge and expertise in a merger of disciplines until we came up with the best design that can improve neuromuscular recovery of patients with stroke. In this day and age, we cannot deny the presence of robotic technology and how it has evolved from assisting and replacing workers in factories
to the emergence of its use in the operating room with new trends in robotic surgery. We also look at its potential to aid our paramedical colleagues in their tedious, repetitive work, and at the same time, to provide patients with precise, task-oriented programs through the robot and computer interface. It is with the best interests of the members of the Agapay project to provide a safe, cost-effective, and innovative rehabilitation tool available to our underserved brothers and sisters at the Philippine General Hospital. Not only will it decrease the burden of care, but it will also enable us to provide the most updated means to help stroke survivors lessen their disability. With the Agapay project, we are no longer spectators in the ever-dynamic evolution of technology. We are now part of it. Again, thank you for this opportunity and a pleasant afternoon to all of you. Animo Lasal. Kabilang sa mga ipinakilala sa nasabing symposium ay ang tatlong parte ng device. Ang biomimetic design of a robotic exoskeleton for upper limb therapy na ipinaliwanag ng lead researcher ng Agapay Project na si Mr. Paul Dominic Baniked. Active control for an upper extremity rehabilitation exoskeleton na ipinakita ni Engineer Michael Manguera at ang design of a bio-inspired hand robotic exoskeleton for rehabilitation na ipinaliwanag ni Ms. Ira Patrice Ong. Ikinatuwa naman ng DOST PCHRD Executive Director Dr. Jaime C. Montoya ang matagumpay na pagkakabuo ng Agapay Project. Anya, maliban sa mga post-stroke patients ay maaari rin itong magamit bilang rehabilitasyon ng ibang karamdaman. I see a lot of potential. I'm really excited because this opens up a lot of possibilities. And I'm really very confident that we can present this to the President. If we do things right, I think we can do it. And I'm sure he will be very impressed. Maybe this is a start, medyo advanced na siya, but somebody should be working already on the other groups para we can say that we are already looking at the whole, the whole market, no? So napakadaming application and naku, baka kayo hindi lang center, baka you can be a national program na, no? Because sa dami ng applications na pwedeng mangyari, no? Basta I'm really impressed, you know. I say wow with capital letters WOW. Nagbabalik po ang DOStv Science for the People. Alamin ang latest update sa lagay ng panahon ngayong araw mula sa DOST Pag-asa, dito sa aming weather update. Good morning sa inyong mga viewers ng DOStv. Ako si Mikos Peñaranda para sa weather update sa araw na ito. Itong low pressure area tumawid nga dito sa kalupaan ng Northern Luzon kahapon at ngayon ay namataan na 95 kilometers north-northwest of Lawag City. Ito ay nandito na sa West Philippine Sea at inaasahan na kikilos pa north-northwest patungo sa China. Habang ito po'y kumikilos palabas ng ating Philippine Area of Responsibility, ito na inaasahan na maging isang bagyo o tropical depression. Wala naman itong pagbanta sa ating bansa sa susunod na mga araw. Samantala, itong si Severe Tropical Storm Sandu ay patuloy na kumikilos unti-unti patungo po ng Japan. Ito'y may lakas na 105 kilometers per hour malapit sa sentro at kumikilos ng 30 kilometers per hour patungo po sa bansa ng Japan. Wala naman itong banta sa ating bansa. Tingnan naman natin na magiging weather dito sa Luzon. So dahil nga nandito na sa West Philippine Sea itong low pressure area,
Hinaasahan na hihilahin nito ang hanging habagat ngayong araw, kaya naman may mga pag-ulan tayong nararanasan dito sa Metro Manila at western section ng Luzon. Pero mga light to moderate rains lamang naman ang inaasahan natin. Of course, may chance tayo ng mga thunderstorms bandang hapon of gabi. Mas maulan na panahon ng mararanasan ng mga taga-northern Luzon dahil nandoon nga ang epekto o direktang epekto ng low pressure area. Dito naman sa Visayas, mas maganda ang panahon na inaasahan natin. Mostly, mga pulupulong pag-ulan lamang ang mga inaasahan dakong hapon o gabi. 33 degrees sa Metro Cebu, 34 degrees naman sa Tacloban City. Sa Mindanao, mas maganda ang panahon na inaasahan natin ngayong araw at inaasahan lang may mga tsansa ng thunderstorm o itong mga pulupulong pagkidlat at pagkulog. 34 degrees sa Davao City at 33 degrees naman sa Zamboanga City. Ngayon, wala naman tayong nakataas na gale warning dito sa bansa, although katamtaman hanggang sa maalon na karagatan ang aasahan natin sa buong kapuluan dulot nga nitong habagat na na-enhance ng low pressure area. Para sa ating 3-day outlook, gaganda na ang panahon unti-unti, pero sa Sunday, doon natin naasahan na mas fair weather na ang mararanasan dito sa Metro Manila. 24 to 32 degrees at mas mainit na sa Sunday, 25 to 33 degrees. Ngayon dito naman sa Baguio City, dahil nga merong tayong habagat at low pressure area, asahan natin na maulan ng panahon hanggang Sabado, 16 to 22 at painit ang ating trend ng temperature, 17 to 24 pagdating ng Sunday. Ngayon dito naman sa Metro Cebu, asahan ang magandang panahon sa ating susunod na 3 araw, 25 to 33 degrees Celsius ang temperature hanggang Sunday. Mga pulupulong pag-ulan din ang inaasahan natin at tsansa ng mga thunderstorms. Dito naman sa Metro Davao, mainit din na panahon na inaasahan natin. May tsansa lang ng mga pag-ulan sa dakong hapon ng gabi dulot ng mga thunderstorms. 25 to 34 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 5:44 a.m. at mamaya po ay lulubog ng 6:09 p.m. Yan ang latest weather update mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako si Nikos Peñaranda para sa DOStv. DOStv would like to thank Filipino Creazione de Mano Incorporated. Visit their showroom at ground floor lobby, PSMBFI Building, 318 Santolan Road, West Crames, San Juan City. SciTev, the world's leading source of reliable and authoritative news, views, and analysis on information about science and technology for global development. Visit their website at www.scitev.net. And that's it for today. For more information, just log on to www.dostv.ph and visit our social media accounts. Abangan din ang update sa lagay ng panahon mula sa DOST Pag-asa tuwing alas 5 ng umaga at alas 5 ng hapon. Always remember, in progress, science is the key. Kaya sabay-sabay tayong makiisa at gamitin ang siyensya. Kami ang DOStv, the program that delivers science for the people.